Ito na yung biak na bato. Biniak nila yung bato niya. Yan. Ito na. Mga dyan. Palpana dahil. Tayo pa ilagyan pa nakamuna. Singa kamot na tapos ako, hindi ubintay ko, kinano, ay pitak-pitak ko, mo ay, adjay pa yun saan, adjay, bata, pabalin ang mula na. Pagtawa. Luto-luto kayo pa yun eh. Yaw. Gawanan na ito, masusto. Beer nuts. Luto, and then, di balay din. Si Romel, itagagatan ko ni Romel. Jane, the store ni Inang, di ba kalalan ni Inang? Pinsan niyo ko, Gintigid. Naglaan niyo yung BGMP? Uglublobo totoy. Sanay saan? BGMP naglaan niya. Bangaran, ano limabos kayo pa? Yung pinagarian nila ang biak na bato. Ito yung kabiak niya. Tapos ito. So sa hinaba-haba ng panahon, medyo nagpanta. Pero noong last na pumunta ako dito, mga 18 years old ako ata, yun noong 18. Hindi pa ganito yun. Tapos wala pang nagbabalik. Yung pinagarian nila ang biak na bato. Ito yung kabiak niya. Tapos ito. So sa hinaba-haba ng panahon, medyo nagpanta. Pero noong last na pumunta ako dito, mga 18 years old ako ata, yun noong 18. Hindi pa ganito yun. Tapos wala pang nagbabalik. Yan. Malaki talaga to guys sa personal. Dito kasi ako sa taas. Agos ng dagat. Nangaakit ang kanyang kwan para makaligo pa daw. Magandang
iwas sa'yo. Paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Oh, tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag.
Samot-samot yung bench.